ito mga kabayan, mga kaibigan, nandito po tayo sa may JP Rizal para tignan po natin itong ginagawang hagdanan. Ayan po, kumpleto na po yung railings niya. At mayroon na rin po siyang ilaw. Ayan po. So, yung sa kabila po, ayun po mga kabayan. So, may mga ilaw na rin po sa kabila. Pupuntahan po natin sa may bandang Pineda yung pong ginagawang hagdanan doon. Titigan po din natin sa may ibaba yung ginagawa. Kung hagdanan sa Barangay Pineda ay ganun rin po, kumpleto na rin po yung railings niya. At po mga kaibigan, ito po, pababa na po tayo sa may Perling Street. Kabayan, bagong semento po itong kalsada dito. So yung mga kabayan, tuloy-tuloy po yung paggawa nila dito sa Barangay Pineda.
kabayan, testingin po natin itong hagdanan dito sa may Barangay Pineda. Ito. Hello po sa lahat. Maraming salamat sa mga tumatangkilik, nanonood sa ating channel, LAKAY MANNONG TV. Lalong-lalo gusto ko magpasalamat sa mga nag-subscribe. So ito na po mga kabayan,
Pababa na po tayo sa 8th Avenue BGC. So yun, dito po sa may Luton Avenue ay inumpisahan uli nila yung paggawa nitong mga drainage. Apo. Ito na po ngayon yung Luton Avenue. Natanggal na nila yung ibang mga equipment nila, saka yung mga ibang materialis katulad ng buhangin. Ayun po. So ito mga kabayan, mga kaibigan, inuumpisa nila uli yung paggawa dito sa may service road, dito sa may gilid ng down ramp ng Kalayaan.